Magandang araw guys. Nandito na naman tayo sa shop, no? At continuation ng ginagawa natin nung nakaraan na pearl jewelry. Last time kasi gumawa tayo ng conversion ng Chanel dangling na pearl at kinonvert natin sa earring at saka pendant. Then ngayon naman, yung natitirang isa gagawin naman nating ring. No, so yon guys, sana masamahan nyo kami sa buong proseso.